Exactly how we operate, how to use the step away just for 5 minutes during. Angin ay papunta sa inyo dito. Hindi siya yung nasa Segachecho kayo, panoorin nyo, channel 2. So napakalaki pong epekto ang ipinakita nito sa aming paaralan sa pag-spray po ng Together Plus. Unang-una po ay namatay ang mga insektong naririto sa aming paaralan, lalong-lalo na po ang lamok na may dalang sakit na dengue.